The sauce for the gander is the sauce for the goose. Walang mahirap, middle class o mayaman, kundi pantay-pantay na ituturing ang lahat ng mamamayan, partikular na sa pagpapataw ng batas. Ito ang paiirali ni Mayor Isko Moreno Domagoso at Aksyon Demokratiko Standard Bearer sakaling palarin sa eleksyon sa Mayo. Kaya kung mapapatunayan na sangkot sa umano'y korupsyon ang pamilya ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, ay dapat rin panagutin sila sa batas. So kung gusto niyo ng pagkakapantay-pantay, anybody that includes those family na nag-abuso ng walang ya, ng gahasa, na napatunayan, ay habulin natin. Hindi po pwedeng hindi. Plano rin ni Domagoso na repasuhin ang pagbubuwis ng pamahalaan sa kalakalan ng langis sa bansa. Paliwanag niya, kung maipatutupad dito ay mahihila rin ito pababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin na makagagaan sa pamumuhay ng bawat Pilipino. Lalong mahalaga rin anya ito dahil sa nakaambang kakulangan sa supply at pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, punsod ng sitwasyon sa pagitan ng bansang Ukraine at Russia na may malaking produksyon ng langis. I made a commitment to cut taxes on oil at 50% and cut taxes at 50% of electricity. Kasi nung sinasabi ko yun, may projection kaming nakikita that in the coming months, these things will happen. Isa rin sa mga nakikita ni Mayor Isko upang magkaroon ng karagdagang pondo ang pamahalaan ay gamitin ang mga nakatiwangwang na lote ng gobyerno. Mas maiging pakinabagan din anya ito ng pamahalaan kaysa nananatili lang itong liabilidad ng Estado. Ibebenta ko yun. Let the private sector develop it, create more jobs, create more development, and the government to gain financially to support our expenditures and plans and programs. Patuloy na lumalakas ang loob ng kampo ni Mayor Isko Moreno at Doc Willie Ong dahil anila sa mainit na pagtanggap at pagsuporta ng mga tao sa kanila. At ngayong araw, libu-libong residente ang sumuporta rin sa kanilang pangangampanya dito sa lalawigan ng Pangasinan. Asher Gadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.